Ayan. Ito po ang isi-sit up natin ngayong araw na to. Baka may oras pa tayo mamaya. Baka maka-sound test po tayo nito. Ayan. At ito na naman pong PE1550 kay Mr. Customer ng taga Karkar City. So, isi-sit up po ito natin ngayon. Yan po ang D15 mo, sir. So, ikakabit po muna namin to mga brad para may sound test po tayo mamaya. Driver unit na ikakabit natin ito mga brad, BC is 450. At yan po ang mga kapasitor at kaniyang mylar. So, isi-sit up po muna natin ngayon para maka-sound test po tayo mamaya. Yan po ang D15 full range. So, ipapakita natin sa video kung ano po ang ikakabit natin kasi itong customer nito ay sa online lang po kami nagkausap. Baka maisip niya yung pinag-usapan namin na hindi po ang ikakabit namin. Yan po ang ilulod natin, BE1550. Yan po ang instrumental. Magkaiba po sila sa Tsunami mga brad kasi yung Tsunami ay ipos mo lang tsaka ipasok mo. Itong crown kailangan pa nating isusulda. Yan po ang gusto ni Mr. Customer. Gusto po niya palagyan ng screen sa harap tulad ng mga ginawa namin nung nakaraan para iwas po matupi itong dashcap. Actually, yung isa tapos na po kanina. Yung isa na lang po ang binibideo namin kasi magkapareho lang naman po sila ng sitwasyon. So ngayon, isa-sound test po to natin mga brad. Pakinggan po natin kung ano po ang tunog nito. Post terminal lang po ang gusto ni Mr. Customer. Ayan. Ito lang po ang gagamitin natin sa pag-sound test. Yung aming GX7 na Kibler. Ayan. Kibler na ordinary. Pero sa hindi pa namin ipagpatuloy itong sound test na to mga brad, ay isi-shout out po muna namin tong nag-order nitong speaker box na to. Mr. Chris Gilicania Sasa ng Karkar City. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. At ito po ang kaniyang mensahe. At ito po ang time na patungo na po ako maghatid sa South Bus Terminal. At ito po ang time na nandun na po ako sa South Bus Terminal. Yan po ang ating kilalang porter sa South Bus Terminal. DJ Irel, together with Masbate Pride DJ. The first Cebu Sounds Expo 2024.